Alas 6:38 ng magandang umaga, samantala sa ating police report, SK night sa isang barangay sa Bolinao, Pangasinan na uwi sa pananaksak. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nauwi sa malagim na insidente ang SK Night Celebration sa Barangay Binabalian sa bayan ng Bolinao, Pangasinan matapos umanong saksakin ng isang 22 anyos na lalaki ang 30 anyos biktima sa gitna ng mainit na alitan. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, parehong nasa impluwensya ng alak ang dalawa na magumpisang gulo matapos umanong bastusin ng biktima ang babaeng kasama ng sospek. Nagresulta ito sa isang suntukan kung saan sinubukan umano ng biktima na gumamit ng armas ngunit nakakuha ang sospek ng bote ng alak at saka pinalo sa ulo ang biktima. Gamit ang basag na bote, sinaksak pa ang biktima sa likod na nagdulot ng malubhang sugat. Agad namang nadakip ng mga pulis ang sospek at dinala sa Bolinao Police Station para sa karampatang proseso matapos isinugod sa ospital para sa agarang lunas. Nagbabala naman ang mga otoridad sa publiko laban sa labis na pag-inom ng alak at panganib na dulot ng gulo sa mga pampublikong lugar. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.